mga highlights to me. Meaning to say, pagka 28 sa posting na ang direct for awarding. Kanan makareceive ang certificate of participation, pero only lang atong nakadawang wala nung mabala sa ranking maka-12 sa 28. Okay guys, tapos na ako, pero hindi ko pa pwede i-reveal ito mamaya na ako reveal kasi wala pa akong oras. Gagawin ko lang ito ng text kung pwede. Ano, kasi sige, hantay lang tayo. Din sila, yun ang ating mga kalaban, face to face, poster making. Paano aking pag-drawing, 3 hours yung limit at ito na yung tapos na po ako. At ayun na, gi-sponsoran ko snack ni mama, ayun, lami kayo kung kuminsan, kaya wala akong kakapoy sa pag-draw. So yun para si Michael, adaw. Michael, adaw, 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 adaw. Wala tayong na siya. Bukas na ito. Ito po kapil. Ito yung mga release natin. Ito yung mga output ng ating mga magandang special. Ito kang Michelangelo. Ito na yung Michelangelo. So ayun guys, nagbabalik ako at natapos na rin ako mag poster making at naibigay ko na rin yung kamarikari yung portrait na pinagawa niya sa akin. Actually nag-order po siya ng 2 portrait sa akin. Tapos ayun nga, nagawa ko na yung totally. At nandito ngayon ako sa 7-Eleven, inihintay ko yung papa ko. So ang sunduin ako, pankunin ako dito para makauwi na ako kasi pagod dito na init, sakit sa ulo. And hantayin ko na lang yung papa ko. At yun nga, kung nagustuhan mo yung video, make sure to subscribe or like this video kung nagustuhan nyo and share it to your friends para naman magkaroon sila ng mga idea makakuha sa aking mga yan. Hanggang doon na siguro ang video. Peace.